Hello! Good morning mga Inday! Lorana's here! Welcome po sa ating YouTube channel, Lorana Ondang. Today's video po, ituturo ko po sa inyo if paano gumawa ng crunchy crab maki. Kaya stay with me ha, para mas masaya. Let's start! So, ready na po yung ating mga kailangang ingredients. Ito na po. Ito, unahin natin yung ating gagamiting pangpalaman. Yung carrot. Cut natin siya ng maninipis. At saka pino. Ito na rin. Sunod natin yung ating cucumber. Ganun din po yung ating gagawin. Yan, gaya ng sa carrots kanina. Ito na yung ating imitation na crab sticks. Gagamit po tayo ng 6 pieces mga Inday. Saka natin siya i-cut into 4. Shredded natin ng maayos. Yan. Saka natin paghalu-haluin na. Ito na yung ating half spoon ng mayonnaise. Saka natin haluin ng maayos. Ito na mga Inday. Maglalatag na tayo ng ating kanin. Dapat medyo basa yung kamay natin para hindi didikit sa kamay natin yung ating kanin. Yan. Gumamit po tayo ng 100 grams na kanin dyan. And take note pala mga Inday. Dapat, laging malinis yung ating mga kamay at mga kuko dyan, ha? Speaking of foods, dapat stricto tayo sa hygiene, di ba? Ito na. Ito na yung crunchy na niluto natin sa ating previous video. So, pag hindi nyo pa napanood, ilalagay ko po sa baba yung description. Paano gumawa ng crunchy flakes, okay? So, ito na yung ating palaman, yung shredded crab sticks. Yan. Lagay natin sa gitna. Saka natin i-roll. Yan, lagyan natin ng konting extension para malak yung ating maki. Hindi siya magbubukas. O, ganyan, di ba? So, next is, ikakat natin siya ng 8 pieces. Binasa po natin konti yung ating kutsilyo para hindi siya rin didikit at masira yung ating maki. Yan. That's it. Settings na. Uy, ay, hindi ko tuloy alam kung saan ko lalatag. So, yan na. Ito na yung ating toppings. Yan. Ito yung pinaghalo nating crab sticks, mayo, cucumber, carrot. Mga Inday, ang sarap po nito. Promise. Yan. Ito na yung pampaganda naman natin, pampakulay sa ating plato para magmukhang katalap-talap naman. Yan, yung ginger at wasabi. Oy. So, that's it. Eto na po yung ating pinaghirapan mga Inday. Mga onata, mga tayon kakabsat. So, thanks for staying with me at sana may natutunan kayo sa video na to. And pag hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na po. And don't forget to ring the bell too para ma-notify naman kayo sa susunod nating mga video sa Babush. Thanks!